guys, this is Irene and today magka-cut hair tayo. As you can see, super haba ng hair ko. Ayan. Ganyan siya kahaba. So, hindi ako makapunta sa salon dahil walang day off at nandito lang sa bahay. So, cut this hair.
Ayan. Ito na yung result ng cut hair ko. At the result is ito po yung naging result, ha? My goodness. Akala ko maganda yung magiging result, pero hindi, failed po. So, first time ko kasi gumawa ng ganito, na mag-cut ng hair ko. Tapos, super init kasi ngayon, so napag-isipan or napagtripan yung buhok ko. Kasi super haba na rin siya, kaya ginupitan ko ngayon ito. And if you new here in my YouTube channel, click the subscribe button below and hit the ring bell for more videos coming. Thank you. I really appreciate for that.